Dito kami nakatayo sa Mount Pinakayangan. Yun ang dalingan. Na talaga tulungan. Ito na yung grass na. Yan ang matungos. Yan. Yung magandang parang patulog.
Bababa na kami. Ay, nakarating na rin kami sa river na Pinakayanan. Last river crossing. Parating din pero Ganto katigas ang mukha ng mga pero hindi iwan ng basura, no? Kahit na pera talaga. Sakit ng bawat Pilipino. Cute. Galing sa nature pero nira ng nature. Pero yun, nakarating na rin kami. After 4 hours trekking.